kung pagbigyan ninyo, marami naman dyan na sa Senado na walang kwenta talaga. Isa dyan, gusto ninyong palitan, Gordon. Huwag kayong bumoto dyan, sabihin ko sa inyo. Yan ang may kaso. Yung sa Subic, naghiram sila ng pera sa gobyerno, 186. Ang pinasok niya sa opisina, 100 million. Yung 86 kinuha niya. Binulsa niya. Nung tinawagan siya ng COA to explain, ang explanation hindi tanggap. Disallowance. Disallowance, tayong taga-gobyerno is pag disallow, delikado ka na kasi bayaran mo. Kung hindi mo bayaran, kulong ka. Because COA says disallowance. It is a more civil term. Pero pag dating mo sa ombudsman, disallowance is malversation. Yang putang inang gordo na yan, parang penguin. Saka magsalita, hindi mo na kailangan yung ihi galing langit. Tapatan mo lang yan si Gordon dyan, maliligo ka na ng laway ng putang ina. Hindi, totoo yan. Basket tanungin ninyo yung mga sa opisina ninyo. Yung taga-gobyerno, yung mga auditor. Tanungin ninyo. Umabot siya sa Supreme Court, talo siya. Sabi ng korte, final and executory, ibalik mo ang pera. Wala kang may ibalik, ginastos ng buwang. Kita mo ka walang hiya. Yung panel ng mga sakya ng Red Cross, nilagay niya yung muka niya. Akala mo naman gwapo. Kayong sino dito taga Davao? Ni minsan wala kayong nakita na sabi, this is my project. Ni minsan wala kayong nakita ng mukha ko. Pati kay Inday, sinabi ko, wag yan kasi pangit. Ni minsan wala akong sinabi na this is a project. Hindi mo, pera yan, pera ng tao yan. Yung Red Cross para yan sa emergency, sa dugo. Hindi yan ginagamit para i-plaster mo yung mukha mo doon. Kung hindi ang presidente nagkalkal yan, walang mangyari. Yan ang sinasabi ko, bakit kailangan ninyo palitan. Mamili na lang kayo dito. Bakit ka magtiis sa ilang taon na yan, Gordon na yan? Balita ako, panahon pa ni Lapu-Lapu, nandyan na yan eh. Patas na, sobra na ang bayad ninyo sa plus sweldo plus ang nakaw. Hindi niya binabayaran. Ngayon, naghingi siya ngayon ng accounting uli. I-review yung findings. Kita mo, kung hindi ako ang presidente nagsabi, hoy, putang ina ka, may utang ka, diniswal ko, bayaran mo. Hindi lalabas yan. Hindi lalabas yan. Kasi yan ang gobyerno, senador eh. Pero ginagamit yung pagka-senador, hindi mahuli-huli ang buang. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.